guys, magandang tanghali. So guys, ayun, andito na naman tayo sa bayan para mamigay ng kunting tulong sa mga senior citizen nating PD cab driver. So guys, medyo tagal-tagal na tayo naghahanap, so wala tayong makuha. Dahil natin Senior citizen ka na tayo? Senior citizen ka na po? Yun na. Ayun na po. Maya pong gupitan ta ka, tapos itatao ko itong grocery kasaya mo na. Yan. Ha? Dahil na? Ako ba? Sige. Salamat. So yun guys, may hanap na sana tayo kaso ayaw niyang pumayag. Tay, senior ka na po? Senior citizen ka na? Naghahanap kaya ako ng senior citizen na gugupitan ko tapos itao ko ng grocery ngayon. Gugupitan ta ka ng libre tapos itatao ko yun sa'yo mo.
Ayun guys, may isa naman tayong senior citizen na nabigyan ng tulong. Saka ng lipuin gupit. Bricks Braga, salamat sa tulong mo. Alright, alright.